channel! So, today's video guys is gagawa ako ng chicken macaroni salad, and it's my first time doing it. Naisipan ko lang mag macaroni kasi bukas it's November 1 and gusto ko na meron kaming makakain na kakaiba, and since hindi kami nakatikim ever since ng chicken macaroni salad, kasi dito sa amin macaroni salad lang yung gagawin ko, like yung macaroni, fruit cocktail, like that. But this time, I'll be adding chicken. And ewan ko kung I have the ingredients, lahat ng ingredients, kasi hindi ko na-memorize. And bumili ako agad doon sa Gaysano. And ito yung mga, halang kalat sa amin guys, uy. Ito yung nabili ko. I have here mayo. No, grabe kahugoy sa mga guys, kasi meron kaninang sa aming ref. Sa aking aircon. Naglimpyo ba? Bumili din ako nito. Pero hindi siya kasali sa ingredients guys, barbecue sauce yan. Honey mustard and saka barbecue. Marinated. So, hindi yan kasali. I have here the tidbits. This is the cheese. And I have the condensed milk. Instead of sugar, I'll just use the condensed, the macaroni, and the all-purpose. I have the pickles here. Pickles, and then yan lang. So, yun lang guys. And meron akong chicken doon. So, ibubukal ko na yung chicken. So, ibubukal ko na yung chicken guys, Balik ako. And I have also the carrots. I forgot. I have 1 carrot here. Here. So, ayan guys. Lagay ko na yung chicken. Ito yung chicken ko guys. Maliit lang ng tubig para matuhok yun siya ba. Yan. And I'll add salt to taste. Ang dami na ito. And then add din ako ng garlic. Garlic powder yung in-add ko guys. Garlic. Lance! Yan. Garlic. And I'll add again, the last is pepper. Wala na pala akong pepper, but at least. So, hayaan ko lang siya dyan guys, na kumukulo-kulo. Iwan ko lang siya dyan ng ilang minuto. Ika-cover lang natin. So guys, here is it. So, ito na yung macaroni ko guys. And nak. So, mag-start na ko guys first is I'll just mix this. This is the shredded chicken. Yung kanina. And the carrots. I-add ko na lang lahat yan guys. Yan. Na-realize ko ba na-stress ko aning carrots ug kanang kuan. Na-stress ko ug hiwa. Yung malapit na-realize ko, meron pala kaming meron pala akong para paliit-liit. And here is the tidbits. Yung sabaw, hindi ko yung i-appeal yung sabaw. Yung tidbits lang. Maliit na ang tidbits do. Pakapunan ko pa ng tidbits yan guys, kasi maliit lang. Hindi ko isasali yung sabaw. And again guys, instead of sugar, I'll just add cream, condensed. Ayaw ko kasi ng yung pwede din siyang sagulan, pwede din siyang call that raisin, but it's optional. Ayaw ko ng raisin.
Yan. Yan, madami na yan. So, let's mix it. Here's the all-purpose. So, baka kukulangin ako nito. 1 kilo kasi itong macaroni. Ayun o, sige ko. Anak, just steady the camera. Mami, The camera man. agi mo hang. Di pa makita ang food. Okay, yung sana. Yung kuan para makita yung food. Yan. This is so creamy. Haluin muna natin. Yan mo agtang rin kita. Haluin. Ako ba kanito camera sa ako, ah? Nami din na no, ay karot ang kuan. Yes, you better watch. I don't think. Kukulangin ako nito sa all-purpose. Medyo natabihan ko lang ng macaroni, guys. Sana hindi ko inubos yung macaroni. Pero that's alright. Tingnan natin kung ano pa kalabasan nito. And this is the mayonnaise. Let's open it. Yung anak ko guys po, minsan na ano kasi hindi pa ano ready. Tikman niya talaga. First time ko tong ginawa. Kaya hindi ko alam if it tastes good, it tastes better, Oh, it tastes best, or it tastes bad. Mahal ito, uy. Oh no! Almost 800 yung nagasto ko nito, guys. Mahal. Ito lang. Pero okay na dito kasi madami na yung makakakain ba. I'm gonna add this. Let's see what we're gonna happen. Mabuti. Ihalo ko lang to ng mabuti. And this is all good. See? And I'm gonna have this pickles. Wait. Huh? Iubos ko na ng pickles. Yung cameraman ko guys, dito na naman yung cameraman ko. Baka kunin na lang ulit yung ano, pickles. Para to siya buko sa guys, pero nagano'n. May nagtatagan pa dyan sa labas. Oh no! And I'm gonna add cheese. Yan. dako ra kayang cheese, mami. That's alright. We're gonna mix. Hindi siya damo lang. Ano lang. Pagkag na siya. Nagkaw mo na kayo, eat na ko. Not yet. We'll let it put in the fridge first to taste it better. Ayan na guys. Hala. I think this is alright. 2 cream, 1 mayonnaise. And 1 condensed.
sweet. Yeah. Tastes good. Let's try. Later. Ayun. Ka-addict. Mami. No, kain ko din yung chicken. Wait na, later you can eat this. Alright. So this is my chicken macaroni chicken salad. Look at this. Yeah. Yeah. This is my macaroni salad. Ito, ibutan lang ako sa ref para This is so simple. Pwede nyo siyang dagdagan ng raisin kung gusto nyo guys. And pwede nyo pa siyang mas papakasarapin lalo pag marami kayong ingredients like pork and the mayonnaise to make it creamy. Hello guys, it's November 1. It's All Saints Day today. So, ngayon kay meron kaming offering. Usually, diba, usually every November 1 dito sa Pilipinas ay mag-aalay yung mga nakakatanda na meron silang offering sa mga mahal nila sa buhay. Mahal lagi sa buhay. So, yan lang ang handa namin guys. Meron kaming torta from Argao. Then, budbud, bingka. Iwan ko, yan ang mama ko, yan ang ginawa niya. At saka yung lola ko kasi hanabako dun yan. Yung lagyan niya ng lumboy. At saka para daw yan kakainin sa mga sa kaluluwa ba. So, kainin yan sa kinabukasan na. And I'm fixing right now. Magsusumba ako guys lang mga 15 minutes kasi kanina nagsumba na ako and sumba ko ulit din. So yes, so I'll be ending this vlog na guys. So hope you like this video. Please don't forget to like and subscribe my channel. Goodbye everyone. Happy Halloween.